welcome back to our channel. So it's been a while since we haven't vlogged. No, mga 1 month na to, no. Last na mga vlog tayo. Grabe, oy. Drama na tong iyahaha. Wala na siya COVID-19. Come back. So last na mo ang vlog kay kato sa Isalina Bridge exactly a month ago, and karon pa lang gid ko nakahigayon og vlog kay na busy ko sa kong duty best, busy ko sa kong pagka-nurse bitaw ay. So karon first day karon na nag-community quarantine ba ta? No? So we're here in kami taga Cagayan de Oro May, and then first day karon nga under community quarantine ng Cagayan de Oro. But naami gilakaw or nami gi-accompany akong mama kanang na siya gian sa pag-ibig, so naka libot-libot mi gamay sa Cagayan. So ang Cagayan karon mura siya og Bernie Santo. Mura siya Holy Week by kay gamay na kay ang mga sakyanan. Kung mo yung Cagayan de Oro, one of the gid siya kanang naay heavy traffic nga city din sa Philippines, but karon kay kuan siya kanang hapsay ra ang dalan, so gamay ra kaayo ang mga sakyanan. So siguro kay nahadlok sa COVID. But ikaw Han, as an individual, how do you feel about COVID-19? Normal naman sa ako. Normal sa imo, wa ka ni bati ka hadlok. Wala ka ni bati ka hadlok nga ang imong mga kauban sa balay sa NMC. Wala. O imong mga kauban sa balay aside from NMC naabot sa lain hospital. Wala ka na hadlok og abay sa ako. Wala lang sa maayo ko. Say maayo nga motor nga aron ni kay kasi mga banda. Like kung sa man lugar pe. Basta remote alcohol. Sakop tayo, uy. Buang. Wala siya uboy, nagdrama na siya. But you know guys, COVID-19 is very alarming. Last week lang na-announce ni sa Cagayan nga we have isa ka positive, and then karon mo nagdaghan siya. I don't know kung unsa ka tinuod, kay kabasa na ko sa Facebook, you know naman, daghan kay fake news, but bitaw, murag the numbers are increasing. Guys, how do I feel about COVID? So, as an individual, scary gid siya. But as a nurse, I have to set aside my fear. Yes, I have to set aside my fear, and ang life must go on. Nurses' life must go on to take care of the sick, because it's our top priority, and it's our responsibility, our mission, our purpose to take care of the sick, to help them restore their health. Yes, that's our purpose, that's our mission, that's our life, and that's as nurses. So no matter how scary it is, we have to set aside everything, our fear, even our problems at home, personal problems. We have to set aside that every time na mo step foot na sa hospital. Because our priority when we enter the hospital premises is to take care of the sick and to help them restore their health. Help them restore their well-being. So as nurses are like warriors. Mura po mi og mga soldiers. Ganin lang kay sulong mi gubat, dili gubat nga pinusilay, kundi gubat sa mga sakit. We have to be strong, we have to maintain healthy para pod nga ma-healthy pod mo, matabangan mo na mo nga mabalik ang inyong good health, ma-restore niyo. Yes. So ikaw Han, what can you say? What can you say, Highway? What can you say? Actually, Okay, actually what? dahil na wala sa naman karon mainit mo kayo. Init kayo, but suddenly it
ano. Dami na mamatay na. So sa tinuod lang ang Ginoo lagi makabalo kung kano saan niya iundang ning COVID. So kami mga nurses, we take the precautionary measures to prevent the spread of the virus, prevent the spread of infection. So ayo sa mo kahadlok sa mga healthcare professionals kay nakoy kabasahan sa Facebook o mga ipang chat kanang bitang murag group chat or text brigade na dili pasakyon ang mga nurses kay mahadlok ang mga drivers kanang please kanang unta tabangan sa ninyo mga nurses na makaabot pud sa tuhaan sa ospital kay usauna lang ang mga naay sakit na nanginahanglan sa among care. Charot, pero guys, tinuod na siya oy. Every minute, every second counts for us kay in isa ka segundo it means life for us. So ayaw mo kahadlok kay ang mga nurses we know unsay buhaton, unsay mga precautionary methods para ma-prevent ang spread sa sakit o ma-prevent ang spread sa virus. So kung kami gikan sa among balay, please pasakya sa dili kay unsaon na lang ang mga pasyente nga nagulat sa amo o kung gikan pud mi sa hospital, pasakya sa taon mi oy kay dili ba mi infectious ka-care mi sa pasyente dayon kanang while ka-care mi sa among pasyente na aming mga precautionary measures like wearing of proper ano lang and advice lang po stay at home as much as you can ayaw sa mong laglag and then social distancing okay naman mag social media unlimited social media but for social kanang magdikit-dikit sa mga tao kanang prevent sa na ninyo and then hand washing lang kita kay kana yun ang hand washing ang pinaka effective sa tanan every time you touches before and after you touches anything or maskin kinsa hand washing yun ta and then kung gawas mo wear mask right ano lang kanang inani lang ang mask o ayaw sa nang N95 ha o mo nang mag N95 kay ang N95 is for airborne nga mga kuan kanang mga infection so, ang basta mo sa airborne is that malanghap nimo ang COVID manggod is ano siya droplet makuha nimo siya through droplet contamination meaning kung matouch nimo ang iyang laway iyang mga secretion then imo na ana sa imong dagway or anaon matakdan gid ka but dili siya airborne so kung imong malangha kuan dili na gid ka matakdan ay hada gid ka matakdan kung matouch nimo yung secretion so the best thing you can do is hand washing and social distancing yes I hope na nakuan mo kanang naka-share pud ko og kanang gamay nga knowledge mo kana kay daghan manggod kaayo ang daghan kayo misconception so makita ta nga na nag N95 na mask so ang N95 na mask is for airborne lang yun siya so pwede na gid taani ng mga mask so okay guys I will be showing some clip na nakuha na ko kanina sa mong pag-preview din sa Cagayan de Oro so Cagayan de Oro medyo mingaw gid siya karon mura siya o kanang Holy Week kay gamay na kayo mga sakinan so I think it's good po kay ga-respond ang mga tao sa mga advice atong mga government so okay guys that's all for this day folks so tomorrow again I will be on duty so report sa gubat you know but that's our life that's our duty that's our call of duty so that's it and before anything else please do subscribe to this channel if you are new to this channel please do subscribe yes hit the subscribe button and also hit the like button and I want to shout out sa mga bago nga subscription especially to the staff of coffee how do I pronounce that coffee pack company thank you guys for subscribing I hope I can join you on your next vlog if time permits if dili mag-conflict ang schedule I hope makauban ko sa inyo mga sing along video diba mahilig ng video I hope I can join kaya ganun ko video oh so hi to those promo packer sa'yo pasabot sa promo packer
promo siguro no. O yun kayo mo sa mga promo no. Unta no, makakuan ko sa inyo mga promo-promo ba para makatipid ta. Oo, 2020. Ano sa nang 2020? Ha? Wala. It's mine. Chip-in mo. Chip-in. Ako ang ginagmay. Oh. Kasi kung hindi mo abot. Okay guys, I hope I can join the 2020 soon. Yes. And also hi to Ma'am Lords. Kuan ako siya, customer sa online. Yes. Hello there. She's from Malls. I think she's a teacher from Malls. Okay guys, that's all. Again, please do like and subscribe to our channel. Bye guys!